It's merienda day. Ah, si Jam Jam nga pala. Ha? Si Jam... Wala to. Lumalandi lang ng very light si Ma'am Shi, so hayaan nyo na muna ako, ha? Very light lang naman, kasi syempre, getting to know each other pa lang. Si Jam Jam. Pila edad mo? 19. Oh, wala nang kulong. Sinasabi ko sa inyo. Yeah. Kasama namin si Ate Maymay ng Adorasyon, ang kanyang iyak. And of course, Mia Kaloka. Nandito kami sa SM Uptown. First time na natin dito, no? And mamaya nga pala, guys, please watch me sa aming live kay Ate Maymay kasi meron kaming mga Christmas sale promos na ibibenta po sa inyo. So, especially sa mga nagsiselebrate ng kanilang mga Christmas, abangan nyo kami later. Ganito mga tao sa Facebook. Kaya lang, iwan ko nga pala yung aking stand. So, para-paraan lang muna tayo. Ano na? Ano na lang yung binibenta sa Facebook? Ayaw. Ay, talaga! Why? Okay, tignan ko na yung Naka-live box mo sila. sorry, naka-live ako. Naka-live busy. Ay, sorry. May order na tayo. Ano sa'yo? Yung gusto mo. Tanungin mo kung anong gusto ko. So, rice is karaane, soporoton. Do you believe at love of first sight, mga mom? Dali na ba? Hindi. Ano ba yung pinakain mo? Ano ba yung kinakain mo na kakainin namin? O, natin-mura doon. Basta lahat ng hindi mo kinakain. Hindi ako sure kung makain. Cheesy gyoza, ma'am. Pwede na i-share. 10 pieces yan. Ano? Gusto mo Yes, guys? ma'am. Dahil i-discount, ma'am. Ano no? Ito may ate ko eh. Ano ba yun? Pwede ramen. Buha kay nana. Ano? Beef gyudon. Donburi. Yun, ma'am. Sa tubo ka pa pronounce na. What else? Ano? Yuko na. Ano ito? Kare-kare. No, ma'am. Ramen siya, ma'am. Ramen? Ay, yung mag-ramen? Yung flavor niya, ma'am. Medyo natin yung flavor. Dahil spicy po siya. Kaning daw yung iwadaan, ma'am. Yung may sweet. Kanya ang best ever. Actually, yung donburi, ano talaga siya? Yung rice, ma'am. Yung Maganda lang pa. Ito. Beef gyoza. Ay, Ay, ito na po yun, ma'am. Order pa yun. ano? Sushi, ma'am. Sige. Tayong balak. Sorry. Salmon na lang siya. Sorry, isa dyan. Cheesy gyoza. Cheesy gyoza, amori. Ayaw pa nila. Ano itong Yes, ma'am. beef? Yes, ma'am. Ground beef. Ground. Yes, ma'am. Dyan na lang ako. Tantan men. Regular, ma'am, or spicy? Regular mo. Anong gusto niyo sa noodles? Yung thick or yung thin? Alam mo, tignan nyo. Okay, ma'am. Beef na naman din, ma'am. I think everything is Kasi pagtingin ba, napaka-easy mo. Sige, ma'am. Very cool pizza. Guys, Very cool. Pwede yung sisi. Bottled water.
Bakit ko magbatag water? wala sugar na lang. Sa very close to na Mga 30%. drinks mo ma'am, wala water. Ang kuya. Strawberry. Mo in. And. Meron siya. Lalay mo. Repeat naman yung order ma'am. Dua ka tantan mantis, palisipin ko doon. Isa ka siya. Puro ka doon. Isa ka uri salmon. Isa ka tantan mantis, regular cream mo doon. Meron po silang chopstick. Hindi naman kung maganda. Pero kung marunong gumamit talaga. Alam mo naman maliit lang yun. Yan po tantan mantis. Nahihirapan ako. Our serving Dapat time talaga po marunong. is 50 to 20 minutes. Salamat. Good afternoon. Dito kami sa CDO Apple, SM. Same food. First nila pa. Nandito kami sa Nico yata. So hindi siya sure. Yata daw. Nico yata rather. Paniwag sa agat eh. Nani. Yan. Oh, pag-chip. Boss! Bumati sa kayo. Basta. Sana ko na lang. Ayaw lang yung mga. Mapari ko ba lang? You order? Agay ko. Hindi ko ba magkali? Kamukha mo si Joao.